has been like more than a month since you've been here, no? So, ang supply ng bangus ng Pangasinan still nananatiling nandyan. Yung nga lang may mga situations tayo na medyo it's making it a bit of a challenge ang pagpapalaki, particularly na itong weather system natin na malamig, and at the same time magkakaroon tayo ng episodes of La Nina in the next few weeks or months. So kausap natin ng regional BFAR, and we are trying to anticipate of what sort of scenarios we can see and foresee dito mga susunod na buwan. So, having said that, we will try to make as much information available as possible sa public, sa ating mga kasamahang magbabangus, para makatulong na makapaghanda at mapag-preparean itong kung ano man mga scenarios ang ating mga pwedeng makaharap. Well, we are very active with our social media, no? And then at the same time, nandyan din ang Provincial Fishery Office ng Pangasinan kasama natin, and ang Regional BFAR na constantly nag-uusap yung mga offices na yan at tayo para magbigay ng updates or information tungkol sa mga iba-ibang sitwasyon dito sa ating industriya. Well, so far ang current na nakikita namin ngayon, there's a temporary limited supply of fry. Ano ibig sabihin nun? Fingerlings. Kasi nung mga nakaraang buwan, nagkaroon tayo ng bagyo. So that proved to be difficult for the growers of fingerlings na makapagpalaki. Apart from that, yung scenario na ang baba ng pricing ng bangus last year from March to August. So doon maraming mga either sumuko, nalugi, at the same time yung mga iba nag-limit talaga ng production nila. Bakit? Kasi ayaw na nilang maulit yung sitwasyon na ang dami nung supply natin pero wala naman mapagdala. Currently ang bangus pricing natin dito sa Pangasinan and all throughout the country okay naman, maganda ang pricing niya. So far meron kaming bumabalik na puhunan na mapapaikot. Yun naman talaga yung objective or hangarin ng ating mga kasama sa industriya, ay yung kumita. So nandiyan ang grupo para mapaganda ang sitwasyon ng industriya ng pagbabangus, para maging ideal ang pagpapalaki, if I may say. Yes. Well, first of all, I'd like to give my thank you and gratitude to the awarding body, SINAG, and to the chairman, Engineer Rosendo So, for acknowledging the efforts of the group, and at the same time giving us the opportunity to be heard, to be listened, and amplified ang effect and approach ng grupo ng Samapa in general. So ito, ang award na to, it is, sabi ko nga, ito recognize the presence, the efforts, yung kakayahan o abilidad nating tumayo laban sa mga suliranin o mga problema na kinakaharap ng bangus industry. So andyan ang samahang magbabangus ng Pangasinan na talagang we will do our best to be the representative of the bangus sector
in the province and also in the region, if not in the entire country. Thank you for that question. Currently, we have just secured a seat in a board of commodities. Ito yung ino-organize ng Department of Agriculture through the initiative of the good Secretary Chu, na binibigyan na tayo ng tsansa na magkaroon ng boses na ano ba yung mga suliranin na kinakaharap ng industriya na pwede nating masolusyonan sa tulong ng Departamento ng Agrikultura. So, Apart from that, meron din tayong partnership with BFAR and Provincial Fishery Agriculture na mag-iikot tayo, maggagawa tayo ng tinatawag na pagtuturo or dissemination of information and knowledge sa mga kasama nating mga magbabangus para they can have the adequate and sufficient knowledge on how to properly run a bangus growing business from fry all the way to grow out. So may mga partners tayong mga feed companies dyan na tutulong sa atin para gawin ito. So pupunta tayo sa mga iba-ibang LGU, makikipag-usap tayo. And at the same time, last but not the least, gumagawa tayo ng opportunity para magkaroon tayo ng markets all throughout the country para sa mga bangus growers natin, small to the biggest. Bakit? Kasi alam natin na malaki ang potential ng ating industriya at marami pa ang mga areas na tinatawag natin landlocked o walang capacity to produce its own bangus. So with the help of BFAR, DA and FTI, we are doing that program, that roadway, para at least magkaroon tayo ng iba-ibang avenues para sa ating mga producers na may padala yung mga products nila sa iba-ibang lugar. At the same time, magkaroon tayo ng more competitive pricing. Yun naman ang kailangan natin kasi ang konsignasyon nandyan para ng dagupan para ibenta ang bangus natin. But once na nagkaroon na ng strong growth and production of the supply ng bangus, baka masaturate. So yan ang iniiwasan nating mangyari. Yan ang scenario natin last year, no? Dahil sa maraming production natin and limited reach ng susuplayan, nagkakaroon tayo ng pag-dip or pagbagsak ng presyo ng bangus. So that was the scenario last year. So hopefully maiwasan natin to. Makikipagtulungan tayo sa iba-ibang ahensya ng gobyerno para magkaroon pa tayo ng more competitive atmosphere and environment for the bangus industry. Nakatulong nga yung pag-award sa atin ng SINAG na magkaroon pa tayo ng ma-amplify yung voice natin, magkaroon tayo ng additional reach. But of course, we're still striving to have further reach at magkaroon pa tayo ng members na may re-represent natin for the bangus industry. Currently, sabi ko nga, may mga projects tayo, activities na pupunta sa mga different LGUs, and with that, we are inviting the bangus growers na sumama sa ating grupo dahil sa pagsama nyo,
gagawin natin ang lahat para matulungan at maprotektahan ang interes ng ng bangus industry at bangus growers. Tanong ka. IFM News. IFM News. IFM News.